Magandang araw mga kaibigan. Uh, magbigay ulit ako ng update yung ongoing na live hearing sa House of Representatives. Uh, Congressman Dan Fernandez presiding uh, tungkol sa mga kalokohan na nangyayari sa BUCOR. Hey. Okay. Ito uh, galit na galit na itong mabait na Congressman Dan Fernandez yung chairman ng Committee on Peace and Order. Nagbigay siya, nagbitay siya ng napakabigat na salita uh, For General Katapang Ganito, yung exact accord General Katapang, sabi niya Mabalasubas na ang Bukor dahil sa iyo Malalim na salita, mabalasubas Anong ibig sabihin nun? Masisira Sasabog na ito kaya nag-iimbestiga kami, sabi, dahil pag hindi ito maayos, sasabog ng Bucor, masisira, dahil pera-pera na lang ang uh, ginagawa sa loob ng Bucor. Grabe, uh, nakakadismaya itong pamamalakad sa Bucor ngayon. Okay. Ito, ang sentro ng uh, investigasyon ngayon is yung ano, yung isang uh, supplier, ang pangalan is PreLab. Ya, yeah. PreLab, nakakontrata siya sa Correctional Institution for Women. Doon siya nag-deliver. -de Kaya lang, at the same time, dito sa National Bilibid Prisons, na kung saan more than 30,000 ang PDL, Walang kontrata ang pre -lab. kailang tuloy-tuloy ang delivery. So, dito muna tayo sa koreksyonal dahil parang legal ang nangyayari dito sa koreksyonal. Uh, mga 1,000, mayigit lang ang uh, inmates nakakulong. So, medyo maliit ang kita. Uh, tinanong, magkano ang kita nitong pre-lab? Mrs. Johnson yung mayari around gross 480,000 per month. Malaki na rin 'yon, 'di ba? Sa kontrata nakalagay na dapat ang Prelab magbigay ng upa sa Bucor 1% per month. E itong Prelab, yung may-ari, hindi niya alam na dapat pala magbigay siya. Wala hindi siya sinisingil ng Bucor. Nakalagay sa kontrata, si Congressman Fernandez pa ang nagbasa kasi hawak niya yung kontrata. O, sabi niya, tingnan mo, section 3, binasa ng Congressman. 1% of gross revenue mag-upa ka sa Bucor para ang Bucor may income. Kailang nangyari itong administrasyong katapang Bautista, hindi sinisingil. Di ba? Lugi ang Bucor. Lugi ang uh, Lugi ang Lugi uh, ang gobyerno. oh, dito tayo sa mas malaki. Sa Bilibid. Ulitin ko ha, 30,000, more than 30,000 captured market. <laughs> Ikinomper ni Congressman Fernandez ang SM. Okay, pumapasok tayo sa mga mall. So, sa mga mall, pinakamarami na 5,000 per day ang pumapasok. Ang iba doon, nagliliwalay, nagpapalamig lang. <laughs> ang iba bumibili. Dito sa Bilibid, more than 30,000 inmates, captured audience. Itong pre-lab, na walang kontra kontrata nagsimula pa nung December, nagdi-deliver goods and services sa Bilibid. Tinanong ni Congressman Fernandez, magkano ang gross, magkano ang net? <laughs> Nako, Uh, natulala itong Mrs. Johnson kasi sabi ni Congressman Fernandez huwag kang magsinungaling <laughs> Mrs. Johnson we have the documents baka nag nag ka baga, baka baka ma sight in contempt ka baka makulong ka uh, napilitan ang may-ari ng prilap inamin niya ang gross umaabot ng 1 million pesos per month ang gross ang ang net per month is 400,000 per month ang kita. Nagsimula pa noong December. Okay? December, January, February, March, April, May, June, July. Oh. 8 months na. Nako, di laking kita. Kailan? Common sense dictate negosyante ka, kumikita ka ng malaki, eh sino ang nagpapasok sa'yo? Hindi ka makapagtinda dyan sa biyokor kung walang basbas -bas ng nakaupo. So, sinong nakaupo? O oh, yun, si General Katapang at saka si Angelin Bautista. Walang bayad, walang upa. Dapat mag-upa. O, oh, kaya nga, ito na ginawang negosyo itong Bucor loging logi ang gobyerno kung ano-ano na lang ang dinideliver okay lang sana kung dinideliver pagkain hindi ang pati kung ano ang gusto ng mga inmates lahat deliver basta may porsyento basta may kita Ah, oh, ang mga dinideliver? Grabe. Dinasa ni Congressman Fernandez 'yung mga delivery. Kasi kumpleto po ang documents nitong house committee na ito bago nag uh, nagiring, Oh, lagaring bakal, pliers, uh, majong set na po. <laughs> Grabe. Ah, uh, pista oh, para iso ngayon. Ang mga inmates sa uh, Bucor panahon Katapang Bautista kabaliktaran panahon ni DJ Bantay. Kaya lalo akong naniniwala na 'yung pagpapaalis kay D.G. Bantag kagagawan ng mga hari-hari sa Bucor. Kasi wala na 'yung dati nilang masarap na buhay, nahinto. Droga, yung kalakaran sa droga, na hinto dahil ayaw ng matinong D.G. Bantag. Ayan, yung mga privileges, nawala lahat. Talagang pahirapan, no? yon it's a grand conspiracy na paalisin si D.G. Bantag. Pag upo ngayon, katapang bautista, bumalik yung dati. Kaya happy ang lahat. Happy ang mga mayayamang inmates dahil ah, parang hindi sila nakakulong hindi na sila PDL, person deprived of liberty, hindi na person full of liberty kasi free wifi ano pa yun uh, online delivery of mga magpagkain tilapia oh, uh, yung tilapia, mga babae daw yon sabi ni Senator Bato yung wala na talaga enjoying to the max, ginawang hotel na ibinalik na ang kubol uh, one week visitation na instead na 12 hours lang, ginawang one week, kailang yung mga nakaka-afford lang. Kasi wala sa manual ng Bucor yung one week na visitation, 12 hours lang. Kailang prerogative daw, prerogative, depende sa gusto ng Director General o Deputy Director General, pinapayagan nila ang ibang inmates, makadalaw ang pamilya one week, ano yan? Iba kalukuhan? oh, balik tayo dito sa walang ano, walang renta, walang bayad ang isang kumpanya, favored company, na kumikita ng 400,000 a month. So, niyaman na. 8 months. oh, magkano ang yung talagang income ng Bucor wala kailan maniwala ba kayo na walang <laughs> o oh, hindi nagbibigay itong prilap sa mga nakaupo sa Bucor ay wag nilang lukuhin ang Pilipino hindi naman tayo mangmang -mang. kaya nga ulitin ko salamat sa mga house inquiry na ganito senador man o mga kongresman dahil nalalaman na nabubuking sila. So, salamat at ano, medyo nagising ang Malacanang. Sinuspend, uh, oh, talang, tinanggal na yan si Angeline Bautista na tinatawag na ngayon na denial queen. Dahil lahat na mga aligasyon sa kanya, deny siya ng deny. oh kung natanggal na si Bautista, ang tanong, kailan tatanggalin si General Katapang. O sana magising na ang administrasyong BBM na huwag nilang hayaan na mabalasubas. Tama ba yun? Masira ang Bucor dahil lang sa personal interest ng mangilang ilang tao. Sana ibalik na ang ating minamahal na DJ Bantag. See you po next video.